Magandang gabi po. Welcome sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ako po si Ma'am Rose na muli ay magpapayo sa inyo kung anong dapat natin gawin pag tayo po ay nilalagnat at inuubo. At alamin niyo po kung anong sinyalis ng Omicron para kung meron kang sipon o lagnat para maging aware ka kung ang inyong pakiramdam ito ba ay sign ng Omicron. Alam mo, pagka po kayo ay natamaan ng Omicron, meron kayong dry cough, tapos nilalagnat ka at nagpapawis ka sa gabi. Pero kung nilalagnat ka, tapos may dry cough ka, hindi ka naman nagna-night sweat, hindi po Omicron yon. Tapos, nananakit ang buo mong katawan, pagkatapos po nun ay yung tulo ng tulo yung sipon mo, meron kang runny nose. At masakit ang ulo mo, pagod na pagod ka, at bahing ka ng bahing. At may sore throat ka. Pero kung hindi ka naman nagbabahing, ay hindi naman ikaw mahapong-hapo, basta kung ang nararamdaman mo lang ay lagnat, tapos ubo, tapos makati ang lalamunan mo, maring ito ay isang ordinaryong maaring tinatrangkaso ka o ordinaryong infection lang ito. Pero kapag kayo po ay nag-night sweat, no? Tapos meron kang body pain, tapos meron kang runny nose, may kasamang lagnat, dry cough, yun po ang sign po ng Omicron. So ngayon, meron ngayong bagong na naman, no? Bukod doon sa Omicron, meron naman bagong virus. Ang tawag po nila dito ay Plunora. Bakit tinawag na Plunora? Galing sa France. Ito'y pinagsamang flu and coronavirus, kaya sinabing Plunora. Trangkaso na may kasamang coronavirus. Kaya ito po ang ngayon nakikita natin. Galing ako kanina sa Mercury Drugstore, ang daming nakapila. Alam mo kung ano po binibili? Biogesic, Bioflu, mga Lagundi, mga paracetamol. Naubusan na ang Mercury ng stock nila. Lahat ng halos na pumapasok sa loob ng Mercury, ang binibili nila ay paracetamol sa lagnat at sa ubo. Halos minsan sa buong pamilya, hawa-hawa na po. Kaya ngayon, alam mo, tayo, pangkaraniwan lang sa isang tao, nagkakaroon tayo ng lagnat 3 beses kada taon. Kadalasan ay trangkaso, sipon at tubo ang dahilan, di ba? Ang lagnat, ito'y pamamaraan ng ating katawan para labanan ng infeksyon. Kapag may lagnat ka, pumupunta ang dugo mula sa ugat sa balat, papasok yan sa ating organ ng ating katawan dahil dito'y mapupuksa yung infection. Kung may lagnat ka, ito ang dapat mong tandaan. Kunin mo lagi ang body temperature mo. Ang tunay na may lagnat, ito po ang temperature niya lumalampas ng 37.8 degrees. Sasabihin mo, ang normal body temperature kasi ng tao 37. Ngayon, pagka yung body temperature at 37.8 degrees centigrade, may lagnat ka na, no? Pero kung ang body temperature mo 37.4, less than 37.8, okay ka pa. Kaya ang gawin mo lang pag may lagnat ka, uminom ka ng 8 hanggang 12 basong tubig, no? Ang tubig ay napakahalaga. Pinakamaganda, no? Uminom ka ng tubig, mga 8 to 12 glasses of water habang ikaw ay gising. Pwede ka ring uminom ng fruit juices. Ang pag-inom po ng tubig ay nagpapababa ito ng lagnat dahil nilalabas nito yung init ng katawan sa pamamagitan ng pag-ihi mo. Kasi kapag inom ka ng tubig, sa pamamagitan ng pag-ihi mo, pagpapawis mo, bababa po yung lagnat mo. Ito yung samparaan para yung maprotektahan mo ang katawan mo. Alam mo, napakahalaga na pagka ikaw ay nilalagnat, tapos nag-inom ka ng tubig, tapos ay pinawisan ka, yung pawis na lumalabas sa ating katawan,
may taglay silang antibiotic. Natural na antibiotic na pumapatay sa bakterya. Yung pawis na inilalabas mo. Kaya inom ka ng maraming tubig. Kaya pag meron kang dry cough, ang tubig na yan ay stay hydrated. Para ang lalamunan mo laging basa at madali kang gumaling. At least sabi ko nga 8 to 12 glasses of water a day. Iwasan para maiwasan ang dry cough. Ano lang, pati yung kati ng lalamunan. Pagka luluwag ang plema mo, pag inom pa ng inom ng warm water. Basta tabi mo lagi, di baling ihi ka ng ihi, no? At marirelax pa yung baga mo kapag ka inom pa ng inom ng tubig na maligamgam. Maalis pa yung ubo mo kung ubo ka ng ubo kasi ang daming bumibili ng gamot para sa ubo. Ang natural na pambaklas ng plema, natural na pampaluwag ng plema, pampaalis ng ubo at lagnat, simple lang, inom ka lang ng warm water. Inom ka lang ng inom. Patabi mo lagi. Lagok-lagok ka, no? Tapos bawa, ubong-ubo ka na. Pag uminom ka ng warm water, mapipigilan mo yung ubo ka ng ubo. Pagkatapos, mag-take ka ng vitamin C. Kasi po, ang vitamin C natin, meron yung nabibili yung vitamin C sa patnubay, meron siyang active ingredients na flavonoid. Ito'y galing sa orange. Ang pinaka-active ingredients ng ating vitamin C galing sa orange. Kaya pag ginawa mo siyang candy, talagang lasang orange talaga. Meron siyang tinatawag na flavonoid. Ito yung powerful antioxidant nasa vitamin C natin. Ito'y nagpapalakas ng ating immunity, panlaban ng bakterya na nagiging sanhi ng ating allergy, sipon at ubo at lagnat. Ang vitamin C kasi natin, napakahalaga sa healing process kasi nakakatulong ang vitamin C sa pag-produce ng white blood cells. Ang white blood cells, ito'y part ng ating immune system na tinatawag nating lymphocytes at phagocytes. Ito yung mga natural killer cell, the soldiers of the body. Kanilang pinapatay yung mga infecting germs and infected cells, no? Ang vitamin C natin, gawin mo siyang candy, hayaan mo siya sa lalamunan mo, nakakalis ng kati ng lalamunan, no? Nagpapalakas ng resistensya sa bakterya, pati sa virus, ang ating vitamin C, chewable vitamin C. Inumin mo to 30 minutes bago ka mag-almusal. Water soluble yan, madali itong mag-transport sa ating bloodstream. Pwede natin itong pa-door to door sa LBC. Kung mag-chat kayo sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan, i-chat nyo ako doon, sabihin nyo yung pangalan, address at CP number ninyo para ma-deliver ito sa inyong tahanan. Ang 160 po ang shipping fee sa Metro Manila. Ang paraan po ng pagbabayad, cash on delivery, no? Kapag ka po kayo ay may lagnat, punasan mo ng basang tuwalya ang katawan. Ang pagpupunas ng maligamgam na tuwalya, no, sa parte ng katawan tulad sa singit, pero sa singit kilikili mo ay pwedeng malamig. Ito po yung paraan ng pagpupunas. Pag malamig ang paa at kamay mo, di ba, nilalagnat ka. Malamig ang paa at kamay mo, ang ipupunas mo sa katawan mo, maligamgam. Pag, tandaan nyo po pag malamig ang paa at kamay, pag nilalagnat ka, malamig ang paa at kamay mo, ang ipupunas mo sa katawan mo, maligamgam na tuwalya. Pag nilalagnat ka, mainit ang palad mo, mainit ang paa mo, ang ipupunas mo sa katawan mo, malamig na bimpo. Yan ang karaan. Yan ang punas sa nilalagnat. Pero importante yan, pagka kayo po ay may lagnat, lagi kayo may malamig na bimpo sa ulo para wag sumakit ang ulo nyo. Pwede rin kayo maglagay ng malamig na bimpo sa singit, kilikili, at saka dito sa leeg. Nakakaginhawa to sa pasyente. No? Yan ang dapat mong gawin. Malaking tuyo. Hayaan mo na, wag mo, pagka pinunasan mo ng basang bimpo, wag mong patutuyuin. Wag mong patutuyuin ng tuyong tuwalya. Hayaan mo yung nabasa
hayaan mong mag-evaporate yung tubig. Sumingaw po yung init ng katawan mo. Yun ang dapat, di pinunasan mo yung katawan mo. Di ba basa yung skin mo? Huwag mong pupunasan. Hayaan mo lang yan. Kusang mag-evaporate ang tubig, singaw ng init ng katawan mo. Tapos, pwede kang uminom ng paracetamol, mga 500 mg tablet, bawat ika-4 na oras. No, bawa, tumaas yung body temperature ng 38.5, may lagnat ka, ang gawin mo lang ay mag-inom ka ng paracetamol, no? Pagka lumampas ng naging 39 ang iyong lagnat, lalo na lumampas na ng 3 days, magpa-check up ka na sa doktor. Ngayon, ang pwede mo rin gawin, magpakulo ka ng 2 basong tubig sa kaldero. Patapos, habang kumukulo yon, patakan mo ng crystal oil, tatakan mo. Tapos, langhapin mo yung singaw, 10 minutes. Yung singaw na yon, pag nilanghap mo, nakakalis ng bara ng ilong, nakakaginhawa ng paghinga, nakakalis ng chest congestion, nakakalis ng bigat ng dibdib. Gawin mo ito 3 beses sa maghapon. Tapos, humigop pa ng mainit na sabaw. Maaring sinampalukang manok o kaya tinola. Tapos, pwede ka ring magpakulo ng malunggay. Doon sa malunggay na tubig muna, magpakulo ka ng tubig. Pag kumukulo na yung tubig, lagay mo yung luya, tsaka sibuyas at kamatis. Bawang, sibuyas, kamatis, luya, pinapakulo mo. Pag kumulo na yon, ilagay mo na yung 1 tasa ng malunggay. Pagkatapos, magbati ka ng itlog, ilagay mo doon. Lagam ng konting asin. Yan ang lagi mong hihigupin pagka mayroon kang lagnat para lumakas ang immune system mo. Kumain ka ng mga maasim na prutas tulad ng pinya. Kasi po ang pinya, meron siyang enzyme na tinatawag natin bromelain. Na ito, meron siyang powerful anti-inflammatory properties para maiwasan yung pamamaga ng lalamunan mo. Yung bromelain na yon, ito yung enzyme nang galing sa pinya ay nakakabaklas ng plema. Kaya yung inom ka ng pineapple juice, no, marami po mga tao na mahilig uminom ng pineapple juice, yun unsweetened, no? Meron po kasing mga pineapple juice na unsweetened. Pero kung nakakabili kayo ng dilata, pas maganda yung natural. Yung talagang pure, natural na pineapple juice. Kung meron kayong blender, meron kayong juicer, inumin mo yon, no? Kalahati ng baso ng tubig, kalahating baso ng pure na pineapple juice, inumin mo yon. Nakakabaklas ng plema yon, gamot yon. Yun ang dapat mong gawin. Pwede kang kumain ng manggang hilaw. Pwede mo rin i-blender yung mangga, no? Yung isang pisngi, no? Tadtarin mo, tapos i-austerize mo, gawin mo siyang juice. Ito po yung magandang pambaklas ng plema. Maraming dalanghita ngayon. Ang daming dalanghita, maliliit, dalanghita, pigain mo yon, inumin mo yon, pilagay mo sa tubig. Huwag mo na lagyan ng asukal. Basta pigain mo lang, inumin mo, o kaya kalamansi. Tapos pag makatay lalamunan mo, hiwain mo yung kalamansi, alisin mo yung buto. Pagkatapos idildil mo sa asin, ibuka mo yung bibig mo, ngumanga ka, pigain mo yung kalamansi direkto doon sa may lalamunan mo. Tapos lunukin mo na yon. Maganda yun sa katinang lalamunan. I-try mo yon. Tapos pwede mo rin gawin pag matutulog ka na, yung 'di ba yung balat, itatapon mo na lang yon. Yung balat ng kalamansi, ihawin mo. No, di mainit na yon. Tapos i-flat mong ganon. Pagkatapos ikaskas mo sa lalamunan mo, pati yung balat ng kalamansi, itapal mo sa may lalamunan mo. Tapos kumuha ka ng yung panyo, no? Na yung panyo na, o kaya manipis mo na bimpo, 'di ba? Merong bimpong pang-baby yung manipis.
ilubog mo sa tubig, galing sa gripo, pipigain mo siya. Tapos, i-fold mo ng 2 inches. 2 inches, basa na yun basa yun. Ito yung, yung kalamansi na inihaw mo, nilagay mo dito, tapos tapalan mo siya ng basang bimpo na binasa mo sa tubig grape, tapos piniga mo, ganon. Tapos, takpan mo siya. Kumuha ka ng scarf, no? I-fold mo, mga 3 inches. Kuberan mo yung basang bimpo na yon. Tapos, itali mo. Hayaan mong matuyo yun, magdamag sa lalamunan mo. Yung kalamansi na may vitamin C, tapos yung basang bimpo, sisip-sipin ng katawan mo yung tubig na nandoon sa bimpo. Matutuyo yon. Yun ang magpapaluwag sa lalamunan mo. Mawawala ang kati ng lalamunan mo. Ang tawag doon, heating compress. Yan, gawin mo yan. Tapos, mag-take ka ng Super B Complex. Ito pong Super B Complex natin, multivitamins product yan. Ito yung nagpiprevent ng vitamins deficiency. Kasi pag kulang tayo ng vitamins sa katawan, mahina ang ating immune system. Parang sasakyan, hindi ka makakabiyahe pag wala kang gasolina. Hindi makakalaban ang katawan mo sa sakit pag kulang ka ng nutrients sa katawan. Kaya para ma-prevent yung vitamins deficiency, yung Super B Complex, kino-convert niya yung food mo into energy. Kaya kapag meron kang lagnat, kailangan mo ng energy, di ba? Pag may lagnat ka, nanghihina ka. Para lumakas ka, panlaban sa mga mikrobyo, dapat meron kang karga-kargang vitamina sa katawan. Kaya yung family ng B vitamins, yung B1, B2, B3, yung B6, B12, folic acid, pantothenic acid, yung B vitamins family na yan, ito yung mga multivitamins na gagamitin ng katawan mo para mag-produce sila ng lakas, para mayroong power ang katawan mo, labanan yung bakterya. Nare-reduce din yung simptoma ng anxiety at depression. Kasi pag meron kang stress, may depression ka, humihina ang iyong immune system. At tumutulong ang Super B Complex sa pag-produce ng red blood cells. Yung red blood cells natin, ito yung nagdadala ng oxygen. No, pag kulang ka sa oxygen sa katawan, nakakasurvive yung mga mikrobyo. Kaya ngayon, para malakas ka, kailangan ng Super B Complex at magkakaroon ka ng healthy brain function, healthy appetite, proper nerve function, muscle tone, proper digestion. Kasi mag-take ka ng Super B Complex pag mahina ang pantunaw mo. Kasi pag mahina ang pantunaw mo, doon ang gagaling yung kabaging ka, nagkakaroon ka ng acid reflux. Okay? Available po ang Super B Complex sa Patnubay sa Kalusugan. Pwedeng i-deliver to sa inyong tahanan. I-chat nyo lang ako sa aking Facebook page. Sabihin nyo yung pangalan, address, at cellphone number ninyo para ma-deliver ito sa inyong tahanan. At pagkatapos nun, magmumug ka, ulit ko sanabi ko na kanina sa inyo, magmumug ka ng maligamgam na tubig. Sa isang basong tubig na maligamgam, maglagay ka ng kalahating kutsarita ng asin at kalahating kutsarita ng baking soda at isang kutsara ng suka. Imumog mo yon para mamatay yung bakterya dun sa asin, no? Tapos, magpahid ka ng crystal oil sa lalamunan mo, magpahid ka ng crystal oil sa sentido mo, tsaka sa likod ng tenga mo, para wag sumakit ang ulo mo, para wag mangatay lalamunan mo, para wag manikip ang dibdib mo, ipahid mo sa dibdib mo. Kasi nababawasan ang infection at nare-reduce ang kati ng lalamunan mo. Yan ang nagagawa ng ating crystal oil. Ang ating crystal oil, meron siyang antifungal properties para huwag mamatay yung kuko natin. Madali rin gumaling ang sugat, nagpe-prevent ng infection, pahiram mo lang ng crystal oil. Kung meron kang balakubak, may kuto ka, i-massage mo sa anit mo. Papatay ng kuto yan, pang-alis ng balakubak. At hindi ka rin kakagatin ng lamok pag pinahid mo sa balat mo yan. Kaya inuulit ko, kung may sore throat ka, para mamatay yung mga virus sa lalamunan mo, steam ka lang.
yung kumukulong tubig na patakal mo ng crystal oil, tapos langhapin mo yon, mawawala yung katinalala mo ng pati bara ng ilong mo, mawawala yung chest congestion mo. Pagka nasusuka ka, pahid mo lang yan sa may sikmura mo. Pagkatapos, kung meron kang upper respiratory infection, yun na nga, steam mo yan. Kung namumuli ka ng mga binti mo, may varicose vein ka, may rayuma ka, may arthritis, napilayan, natapilok ka, ihaplas mo yung ating crystal oil. Pain reliever po yan nakaka-relieve ng pananakit ng muscle at kasukasuan. 400 pesos po ang isang bote, 60 ml. Pag kukuha kayo ng tatlo, 1,000 po yon, no? Available po yan sa Patnubay. Pag meron ka ng sipon, meron ka ng ubo, may trangkaso ka, stay home ka na para wag ka na makahawa sa iba. I-separate mo yung sarili mo sa ibang members ng family, at saka pag nag-uubo ka, nagbababahing ka, takpan mo yung bibig mo. Tapos yung tissue, kung saan doon mo yung plema mo nandun, meron ka laging katabing yung paper bag. Maliit lang, 'di ba? Minsan bibili tayo sa grocery, meron tayong paper bag. So, ilagay mo doon sa paper bag yung nagamit na tissue na may sipon. Yan ang gawin mo. Tsaka, magsuot ka ng face mask, meron kang physical distancing, para sa ganun, di ka makahawa. Tapos, lagi ka naguhugas ng kamay, at saka, lagi ka nag-alcohol para mamatay yung virus. Iwasan mo yung mag-share ng household items, baso, kutsara, ganon. Dapat ma-disinfect yung mga pinggan mo, hugasan mong mabuti. No? Yung mga naghuhugas ng pinggan, hugasan na mabuti ang yung mga pinggan at kutsara. No? Dapat minomonitor mo lagi ang sarili mo. Lagi mong kinukuha ng body temperature. Tandaan nyo po, ang lagnat, 37.8. Yun na yung totoong lagnat. Pero kung ang body temperature mo ay wala pang 37.8, okay ka pa. No, kailangan mo ng medical attention pag nakakaranas ka ng breathing difficulties, at saka meron ka chest tightness, at nagiging bluish ang kulay ng lips mo. At minsan para ka nang nagdidiliryo, kailangan ma-hospital ka na nun. Ang ating pong activated charcoal ay nagtatanggal ito ng toxin sa katawan. Sa mga emergency, ito'y toxin removal in a form of poisoning or drug overdose. Meron siyang toxin absorbing properties ang activated charcoal. Kaya huwag kayong mawala ng charcoal sa bahay ninyo. Ang ating activated charcoal po, tumutulong sa kidney function, na filter out yung mga toxin at saka drugs. Activated charcoal nagtatanggal ng toxin na yung mga byproduct ng protein digestion. Sabi sa research, activated charcoal tumutulong sa kidney function mo, nare-reduce yung gastrointestinal damage and inflammation sa kidney mo. Tapos, kapag ang kinakabag ka, sa ayon sa research, ay tinatrap ng activated charcoal yung gases. Kaya ito po ay mawala yung asim ng sikmura mo, pati dighay mo, pati yung yung pagtatai mo. Ang sabi nga, itong ating activated charcoal, ito po ay magandang treatment sa diarrhea. Yung aking manugang na food poison, grabe yung niya, nanghihina na siya sa pag-LBM niya. Hating gabi, doktor yun ako po may dalang charcoal sa Amerika, nandoon sa kanila medicine cabinet. Pinainom siya ng anak ko ng 6 na activated charcoal, 6. Alam niyo po ba, nakatulog siya. Nung uminom siya ng charcoal, nakatulog siya. Kumalma yung tiyan niya, hindi siya nagsuka. Kasi po activated charcoal, na talagang pinipigil niya yung mga poison sa pagkain, tinatrap niya, no? Ayon sa research, ito po ay anti-diarrheal medication, ang activated charcoal.
ito rin po yung ina-absorb niya yung masamang amoy, harmful gases sa katawan. Di ba pag mabaho yung ref, naglalagay tayo ng charcoal? Yan, nag-absorb siya ng masamang amoy. Meron akong napuntahan na CR, no? Ano yun, restaurant. Ang nakalagay dun sa sulok ng CR ay charcoal. Iba, ginagamit nila yung pang-toothbrush nila, charcoal. Pang-mumog, charcoal. No? Kasi nga nag-absorb ito ng nagko-control ito ng lason. Kaya pag lasing na lasing ka, matatanggal ang pagkalasing mo pag uminom ka ng activated charcoal. Tanggal din yung hangover mo, no? Yung ating activated charcoal. Tingnan mo nangyayari pagbawa. Matagal na ako nagsasalita, nanuyo yung lalamunan ko, inom lang ako ng tubig. Yan. Yan po, kung masaktan sikmura mo, mag-ano ka ng charcoal. Mga dighay, acid, ganon. Malaking tulong po ang activated charcoal. Pwede po kaming mag-deliver ng activated charcoal sa bahay ninyo. Pagka meron kang plema, meron kang sipon, maglagay ka ng heating pad sa sa dibdib mo. Magpakulo ka ng tubig sa kaldero. Pagkatapos, pag kumulo na yung tubig, lagay mo sa planggana. Kumuha ka ng bath towel, yung paligo mo. I-fold mo into half yung towel. Tapos, i-roll mo. Hawakan mo sa magkabilang dulo yung tawalya. Ilublub mo yung bandang gitna ng tuwalya doon sa pinakulo mong tubig na nasa planggana. Tapos, pigain mo to. Ipigain mo siya. Tapos, ilatag mo siya doon sa garbage bag. Yung garbage bag, ilagay mo siya doon, ilatag mo siya doon. Balutin mo siya. Tapos, kumuha ka ng isang tuyo pang batawel, manipis. Tapos, ibalot mo yung heating pad na yan para hindi ka mapaso. Ilagay mo yan sa dibdib mo. Ilagay mo yan. Tuloy-tuloy yan hanggang hindi gumiginhaw ang paghinga mo. Kasi pagka grabe yung plema, hindi ka makahinga dahil sa malapot na plema, nakabara sa baga mo, kaya mabigat Maglagay ka lang ng heating pad. Mababaklasin niya yung plema. Kasabay ng inom ng tubig. Hanggang hindi ka gumiginhawa, palbawa, lumabig na yung tuwalya, magpainit ka ulit, tuloy-tuloy yan, hanggang guminhawa yung paghinga mo, mabaklas yung plema mo. Magpakulo ka ulit ng tubig, gumawa ka ulit ng heating pad, tapos kaysa ma-hospital ka, magtiyaga ka, tapos punasan ng katawan ng maligamgam na tuwalya, pero merong malamig na bimpo sa ulo, para wag sumakit ang ulo mo. Kasi po yung heating pad na yon, pinalalakas ang agos ng dugo dito sa baga mo, pinare-relax ang katawan, pinaluluwag yung paninikip ng dibdib mo. Baklas ang plema mo, magpapawis ka dyan. Tapos pagka lumabas na yung plema, meron ka ng tissue, idahak mo yung plema, ilagay mo doon sa paper bag, tapos isara mo para hindi mag-spread yung virus. Ha? Kaya, yan ang dapat mo gawin. Paalala mo na po sa calcium, magnesium. Ang calcium, magnesium po natin, meron siyang vitamin D. Dahil po yung calcium, para ma-absorb ng ating katawan, kailangan ng vitamin D. Yung vitamin D naman, para magamit ng katawan, kailangan mo ng magnesium. Ito'y sumusuporta para lumakas ang ating buto, masuportahan ng ating nerve, muscle, and metabolic function. Ang magnesium, nakaka-reduce din siya ng feeling of anxiety. Ito pong yung nakakapagpalakas din ng ating immune system, nare-reduce yung inflammation, nare-regulate yung blood sugar level mo, at ang calcium magnesium, pampasarap din ng tulog. Pangalis din ito ng feeling ng pagkahilo. Available po yan sa Patnubay, sa Kalusugan. Alam mo, ang isa ring gawin mo, pag binalagnat ka, may ubo ka, ang isang pang huling pwede mong gawin, mag hot foot bath ka.
yung dalawang paa mo, ibabad mo sa mainit na tubig. Tapos, pag nakababad na yung paa mo, kuha ka ng timba o planggana, no? Babad mo yung paa mo doon. Yung init lang na maagwanta mo. Tapos, wag mong ilalagay yung paa mo yung init, baka ka mapaso. Iwasan mo yung mapaso ka, yung kaya mo lang na init. Babad mo yung paa mo, tapos nakababad na yun, magtalakbong ka ng kumot, para pawisan ka. Tapos may malamig na tuwalya sa ulo. Tandaan nyo po, ang pawis ay napakahalaga. Yung pawis na lumalabas sa katawan mo, may dala ng natural antibiotic yon sa iyo panlaban sa infeksyon. Tapos maglagay ka ng malamig na tuwalya sa ulo mo, marirelax ang buong katawan mo. Kasi kapag kasi may lagnat ka, may sipon, lagnat, trangkaso ka, mabigat ang katawan mo. So, para ma-relax yung katawan mo, gumaan ang pakiramdam mo, ibabad mo yung paa mo sa hot water. Pagkatapos, maglaga ka ng lemongrass. Tanglad ba yon? O tanglad. O kaya ang ibang pangalan po nitong, ito kasing tanglad na to, napiprevent yung growth ng bakterya nitong tanglad na to. Ang tanglad, meron substance nakaka-relieve ng pain, swelling, at nakakababa siya ng lagnat. At nag-i-improve din to ng level ng sugar at cholesterol. At ito po kasing tanglad na to, lemongrass. Ang another name po ng lemongrass, citronella. Ang another name po ng lemongrass, citronella. Ito isang folk remedy, pangalis ng kirot, pampalakas ng immunity, pampasarap din ng tulog pag uminom kayo ng lemongrass. Kaya nga po ang lemongrass, gawin mo siyang tea. Meron siyang antimicrobial properties, panlaban sa infeksyon, pati yung mga bulok ng ngipin, gamitin mo siyang pangmumog. Meron siyang anti-inflammatory properties. Kaya ito po yung maganda po ito sa mga mga sore throat, mga may asthma, mga may arthritis, at pampaihi din yan. Para yung mga excess na tubig sa katawan, excess na salt sa katawan, mailalabas mo. Pantanggal din ito ng manas, no? Maganda to sa mga may heart failure, liver failure, at minamanas. At samahan mo ng pag-inom ng omega-3 fatty acid. Ang omega-3 fatty acid, pangalis ito ng bara sa puso. Bababa ang cholesterol tsaka triglycerides mo at pang-iwas sa blood. Para hindi ka magkaroon ng blood clot. It is good for the heart, pang-prevent ng stroke. Kaya nga po itong omega-3 fatty acid, iwas sa arthritis, iwas sa allergy and asthma, all kinds of inflammation, panlaban po ang omega-3 fatty acid. Sa mga menopausal, para maiwasan yung hot flashes, maiwasan ng prostate cancer, mag-take po kayo ng omega-3. Pwede itong pa-door-to-door sa LBC. PM nyo lang ako sa aking Facebook page. Sabihin nyo ang pangalan, na address at cellphone number niyo. Meron lang pong shipping fee, 160 sa Metro Manila. Ngayon, sa inyo pong panonood sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan, pakiclick lang po yung follow, like, and share. Sa aking YouTube channel, Rose Alfonso, please subscribe, pati yung bell, pakipindot nyo para ma-update kayo sa aking bagong video. Okay? Dadako tayo sa ating food for thoughts. Sabi dito, marami tayong worry, marami tayong anxiety, dahil sa pandemic. Ngayon, wala na yung katapusan. Since 2020, ngayon 2021, 2022 na, lalo pang dumadami ang mga cases. At may balita, baka may mag-lockdown na naman, di ba? Kaya po ngayon, paano yung kabuhayan, no? Kaya po ngayon, sa ating pong buhay, ini-encourage tayo sa ating mga struggle. Sabi nga, kahit tayo lumalakad sa kahirapan sa panahon ngayon, wala tayong dapat ikatakot. Kaya sabi nga po sa Psalms 23, the Lord is my shepherd. Sabi niya, ang aking Diyos, ang aking pastor. Di ba yung mga nagpapastor ng
kalabaw, tupa, sila mismo nag-ahatam ng pagkain sa kanilang alaga. So, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang aking Diyos, ang aking pastor, kailanman ay hindi ako mangangailangan. Bagamat ako'y magkasakit, hindi ako mamamatay. Bagamat ako'y walang trabaho, bibigyan ako ng Diyos ng aking ikabubuhay. Hindi ako dapat matakot dahil sabi nga, I trust in the Lord with all my heart. I do not lean on my own understanding. In all my ways, acknowledge God, and He will direct my path. Kaya ako'y nagtitiwala ng Diyos ay hindi ako pababayaan. Kaya sabi nga, surely, mercy and goodness of God will be with us pag tayo po ay laging nagtitiwala sa Kanya. Magandang gabi po. Nawa pong pagpapala at patnubay ng Diyos ang sumatin, and God bless us all.